Sir. Maraming salamat po, mahal na uh, Pangulo, ating ginoong Pangulo, at maraming salamat po sa ating uh, pinu Pinunong Mayuria. Kailangan po nating liliwanagin lagi yan. Uh, <laughs> isang magandang-magandang uh, hapon po sa lupon ng ating uh, Senado ng Republika ng Pilipinas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pagbati po ng kapayapaan, awa, at pagpapala ng nag-iisang Diyos sa lahat. Audhu Billahi Minash Rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Bismillahi Wasallatu Wasallamu Ala Rasulillahi. Ako po ay tumitingdig ngayong hapon sa bulwagang ito upang iulat po ang naging resulta ng pagdinig ng Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs patungkol po sa pinag-uusapan na World Hijab Day. Ito po ang Senate Bill number 1410 ay inihain bilang substitusyon sa mga sumusunod na Senate Bills, Senate Bill number 805 ng ating pong mahal na senador Jingoy Estrada at Senate Bill number 172 ng inyong lingkod na nagdideklara po sa unang araw ng Pebrero bilang pambansang araw ng hijab. Kasama rin po natin sa ating mithiin ang tagapangulo ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na si Senadora Risa Honteveros. At ang atin pong kaibigan na si Senador Lito Lapid. At siyempre po, ganun din po ang atin pong Senador Ramon Bong Revilla Jr. Ang kanya pong ipinile ay ang Senate Bill number no. 1418 noong Oktubre 27, 2022. Magkakasama po dito ang apat na sikat. Bagamat nauna nang nabuo at naisumite ang ulat ng komite noong ika ng Oktubre 2022 nagkaroon po tayo ng ugnayan sa ating mahal na senador upang maitala siya bilang kapwa sponsor ng panukalang pambansang araw ng hijab sa pamamagitan po ng pagdinig na ginanap ng ating komite noong ika dalawa ng Setyembre kasama ang ating mga pinagpipitagang miyembro ng Muslim communities at iba pang sangay ng pamahalaan, hindi lamang nabigyan linaw ang kahulugan ng panukalang batas na ito, ngunit lalong higit nitong pinag-alab ang ating damdamin sa mas malalim na implikasyon ng pagsasabatas ng komemorasyon ng araw ng hijab. Ang pagsuot ng hijab po ng kababaihan ng Muslim batay sa kanilang paniniwala ay protektado po ng ating saligang batas. Ang hijab ay isang belo na nakatikip, nakatakip sa buhok ng isang babae. Madali po itong ilarawan sapagkat tulad kung paanong nakatakip po ng belo ang Birhing Maria. Sumakanya po ang kapayapaan. Ganon din po ang mga babae na nakahijab. Ito po ang itinataguyod ng panukalang batas. Ang malayang pagganap ng karapatan ng mga hijabi na walang pangamba sa diskriminasyon at takot sa pamamagitan ng pagsulong ng awareness o pagkakaunawaan sa pambansang araw ng hijab. Para po sa inyong lingkod Sampo ng ating mga kapatid na Muslim, ito po ay sumasagisag, sumasagisag sa paghilom, paglaya at pagkakaisa. Una po, bilang isang Muslim, ang inyo pong lingkod ay buhay na saksi sa mga aktwal at salaysay ng iba't ibang uri at forma ng diskriminasyon na nanaranasan ng ating mga kapatid nakababaihang Muslim na nakasuot ng hijab. Ang ilan sa ating mga naging panauhin sa ating isinagawang pagdinig ay nagbahagi rin ng kanilang mga personal na karanasan mula sa pagpapaalis ng kanilang suot na hijab dahil hindi daw ito naaangkop sa isang institusyon o maging sa mga pampublikong lugar ang hindi pagtanggap sa isang profesyon dahil sa nakakasagabal daw po na takip sa ulo hanggang sa panghaharas at pag-atake sa mga mag-aaral na kilala noong bilang si Boy Recto sa mga nakahijab noong 90s sa University Belt, Sampaloc, Manila. Ang mas nakalulungkot po ang mga istoryang ito na sumusugat sa kanilang mga puso ay tila naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng ating mga kapatid. Mahal na ginoong Pangulo, ito ay salamin rin ng masilimuot na realidad na kinaharap ng ating mga kapatid na Muslim sa pandaydigang saklaw. 69% ng mga kababaihan na nagsusuot ng hijab ay nakaranas ng insidente ng diskriminasyon ayon sa pag-aaral po ng American Civil Liberties Union. 61% ng mga mag-aaral na Muslim ay nakaranas ng bullying base sa relihiyon. 70%, 17% ng mga Muslim na estudyante ang nakaranas ng pisikal na pangliligalig tulad ng pagtanggal ng kanilang hijab. At 33% ng mga estudyanteng Muslim ang nagulat na binago nila ang kanilang itsura pangalan at iba pa upang itago ang kanilang relihiyon base sa ulat ng Council on American Islamic Relations sa Massachusetts Ayon sa resulta ng 2005 Pulse Asia survey na inilahad noong 2005 Philippine Human Deve Development Report 47% ng mga nakilahok sa survey ay naniniwala po na mga Muslim ay terorista at extremist at 39% ay nagsasabi na meron silang diskriminasyon sa mga Muslim. Kung kaya naman ako po ay naniniwala na ang pagtulak natin sa panukalang batas na ito para sa kampanya ng pampublikong kamalayan sa kahulugan ng pagsusuot ng hijab ay magiging daan upang sa wakas ay unti-unting maghilom na ang mga sugat na matagal nang iniinda ng ating mga kababaihang muslim. Ginoong Pangulo, ang panukalang batas na ito ay sumisimbolo rin po sa paglaya. Sa paglaya ng ating mga kababaihan upang maipahayag ang tunay nilang pagkakakilanlan. Na walang bahid ng hiya, takot at pangamba mula sa mga matang mapanghusga. Sa pamamagitan ng ating malawakang kampanya, mas marami po ang mabibigyan ng kaalamanan at mas makakaunawa sa tunay na kahulugan ng hijab. Na hindi po ito basta isang piraso lamang ng tela. Pagkus, ito po ay sumisimbolo sa respeto sa sarili at pagkapribado ng isang babaeng Muslim. Ginong Pangulo, napapanahon na ang ating adbukasya sa mga pandaydigang isyo sa ngayon. Lahat tayo ay nagimbal sa pangkamatay ni Masa Amini ng Iran noong September 16. Tatlong araw matapos siyang arestuhin ng morality police sa Tehran na nasyaring naging udyok sa pagkalat ng malalaking protesta sa bansa habang tumitindi ang pag-aklas. Kumalat ang mga videos ng mga kababaihang naggugupit ng kanilang buhok at nagsusunog ng kanilang mga hijab. Mga pagkilos na nagsilbing pahayag ng galit na nakadirekta sa pulisya na responsable sa pagkamatay ni Masa Amini at maigting na pagtanggi sa patakaran ng sapilitang pagsusuot nang hijab. Ang panukalang batas Ginoong Pangulo ay nakatutok sa pagrespeto sa mga hijabi at wala po itong kinalaman sa sapilitang pagsuot ng hijab. Mulit-muli po, ito ay isang kampanya na magkaroon tayo ng isang araw sa kalendaryo para sa awareness at tamang kaalaman ukol sa mga hijabi upang maproteksyunan sila laban sa diskriminasyon at maging malaya sa pagganap sa kanilang paniniwala sumiklab din ang mga protesta sa India patungkol sa opresyon sa malayang pagsusuot ng hijab masidhi ang damdamin ng mga hijabi sa isyu ng pagbabawal sa mga estudyanteng Muslim na pumasok na may suot ng hijab sa kanilang mga silid-aralan sa isang pampublikong kolehiyo sa distrito ng Udupi ng Karnataka. Kasunod nito, mas maraming institusyong pang-edukasyon sa buong estado ang nagbawal sa mga babaeng muslim na magsuot ng hijab. Nagpakawala ng mga protesta ang mga hijabi na humantong sa pagsasampa ng kaso na ngayon ay nakabinbin sa kanilang Korte Suprema. Maswerte pa po tayo, Ginoong Pangulo, sapagkat malayong mangyari sa atin ang mga kaganapang tulad nito sa kadahilanan na ang ating saligang batas mismo ang nagmandato sa kalayaan ng lahat na ipahayag ang kanilang paniniwala sa relihiyon Kaakibat nito ay ang pananamit katulad ng hijab. Ayon sa Seksyon 5, Artikulo 3 ng Saligang Batas ay nagsasabi, dapat ipahintulot magpakailanman ang malayang pagsasagamit at pagtatamasa ng paghahayag ng relihiyon at pagsamba ng walang pagtatanggi o pamimili. Nararapat lamang po na bigyan natin ng laya ang bawat isa na ipahayag ang kanilang tradisyon, kultura, relihiyon at paniniwala. Ginoong Pangulo, atin din pong binibigyan diin na ang deklarasyon sa unang araw ng Pebrero upang gunitain ang araw ng hijab ay sumasagisag rin po sa isang inklusibo at nagkakaisang lipunan. Simula pa nang maitatag ang World Hijab Day noong 2013 ni Naz Makan, isang imigrante sa United States of America mula sa Bangladesh. Tinatayang 190 na bansa na po ang nakikibahagi sa selebrasyon ng araw na Ang World Hijab Day ay isang paraan upang pagyamanin ang pag-unawa sa pagsusuot ng hijab sa pamamagitan ng pag-iimbita sa mga kababaihan, muslim hindi, na maranasan ang pagsusuot ng hijab sa loob ng isang araw. Ang kumimerasyong ito ay naglalayong puksain ang diskriminasyon laban sa mga babaeng muslim na pinipiling magsuot ng hijab. Noong 2014 po, nagbigay ng pribilehyong talumpati si Representative Jim Hataman Saliman tungkol sa pagdariwang ng 2014 World Hijab Day. Sa sumunod na taon, naghain ng panukalang batas si Representative City Jalia Turabin Hataman sa Kongreso upang italaga ang Pebrero 1 kada taon bilang National Hijab Day. Umabot na rin po noon ang panukalang ito sa bulwagan ng Senado ng ihain ni Senador Juan Miguel Subiri noong ikalabing walong kongreso ang Senate Bill number no. 2081 na siyang pinagsama kabilang ang House Bill number no. 8249 sa ilalim ng Committee Report number no. 360 na inisponsor ng ating mahal na senadora Amy Marcos upang ideklara ang National Hijab Day. Ngunit bago pa man po ang mga mahalagang kaganapang ito, meron na tayong mga representante mula sa mga Muslim communities Kabilang na sina Sister Samira Gotok, Attorney Maisara D. Latip at BTA Member of Parliament Jamila Disimban Ramos at ng marami pa nating kasamahan na matagal nang nagsusulong ng pagtataguyod at pagprotekta sa karapatan ng ating mga kapatid na Muslim. Kabilang na ang malayang pagsusuot ng hijab. Ito rin pong panukalang batas na ito ay suporta. Sino suportahan? ng Bangsamoro Women Commission. Ang Bangsamoro Parliament po ay nagpasa din ng isang resolusyon sa pagdeklara sa February 1 bilang Hijab Day. Ika nga po ni Sister Maysara nung nakaraang pagdinig, ito po ay 30 years in the making na. Nararapat lamang po na tayo ay magpasa ng batas pangkalatan na magahatid ng mensahe ng pagkakaisa at inklusyon para sa lahat ng miyembro ng lipunan, anuman ang kanyang reliyon, kultura at paniniwala. Ginong Pangulo, nais ko pong ulit-ulitin o ikangay bigyan diin na ang layunin po ng panukalang batas na aking inihihain ngayon sa ating bulwagan ay ang pagdideklara ng kumemorasyon o paggunita sa pambansang araw ng hijab. Batid ko pong ipaunawa sa lahat na hindi rin po natin sinasabing dapat ituring na isang holiday ang unang araw ng Pebrero sapagkat dalawa lamang po ang okasyon na pinagdiriwang ng kamusliman, ang Idil Fitir at ang Idil Adha. Nilalayon rin po nating himukin ang mga ahensya ng gobyerno mga paralan at mga pribadong sektor upang gunitain ang pambansang araw ng hijab upang ipalaganap ang kaalaman patungkol sa sagisag ng tapdang araw nito Ang atin pong isinusulong ay inihahalin tulad natin sa isang pambansang kampanya upang itaas ang antas ng pampublikong kamalayan sa simbolo ng hijab kaalinsabay ng pagsisikap nating lumikha ng isang mahabagin, payapa at inklusibong lipunan. Sa puntong ito, akin pong iminumungkahi na ang bawat miyembro naririto sa bulwagang ito ay maging kapwa may akda sa Senate Bill 1410 bilang pakikiisa sa ating mabuting layunin. Maraming salamat po, ginong pangulo. Shukran, akin po ang karangalan. Shukran. <tip> yeah, yeah.